Yan. Wala tayong GoPro kaya ganyan. Ay, say hi to the camera. Hello. Good day kayo mga panang natin. Hindi, dito yung nasa lignaran. May kita lang natin doon. Kanina, tinuturo lang natin to. Nilibidyo natin yung sa usaw na highway. Kala ko, di tayo lalan dito. Woo! Woo! Hi kayo camera. Yan. Kamu dumalan tayo. Naggatol ka rin. Ito na gaya man na eh. Batu-batu mat. Itan nih. Saan? Itan. Mangga yan eh. May kanya-kanyang dagaan naman natin eh. Baka wild swapit kita yan, wild mangga. Wild mango. Ayan. Ano yung mulad ah? Ano dyan? Mano tayo pantoy? Ano makita-makita mo na oh. Ay, tigyan mo na pananda oh. Yan po yung cottage namin. 150 yung cottage. Per person, 50 pesos. Yun yung sakyan namin. Ikati pala dito, puro bato-bato. Tingnan mo, natakot. Sira yung motor pag mababa yung kanya. Lowered. Hindi pang lowered dito. Ciriya mo na, yung naman ciriya mo na. Awang garo tawik ko. Ang ganda white. Oops. Tapos pa tayo. Tapos pa tayo. Nandiyan eh. Nandiyan ang sidangay. Anong sidangay yan? Kulay pula naman. Kulay orange yun. Hello, pato-pato. Duck, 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 duck. Watch out, duck. Watch out, duck. Iklog ka ta. Oh, Diamond. Doon po yung bukal. Yan po yung bukal. Si mamaya kakakain ko lang kaya busog pa. Hindi po. Sinabi ko na po na papasukin ko ni Gio. Ano po, inaano ko rin po pero Summer God. Summer God. Ay, I mean, graduate. Summer. Ang bukal ng Akop, Rosales, Pangasinan. Sumapit ka na tama pang ito yun. Makapa. Uy, gago mo naman sa ano.
Oh, yan, umandar na. Naka-umandar na, oh. Ang ganda ng camera nito, ha. Ha? Yung babaw? Hmm. Hindi pa. Scripted naman. Isap ko na? Isap ko na? Ha?